Hello kids! Ngayon naman, sa video na ito, pag-aaralan natin yung rounding of decimals. So ano ba yung mga steps at paano ba natin ito masasagutan? So yan yung ating pag-aaralan sa video na ito. So muli kasama ninyo si Teacher Bean. Bago natin simulan itong video na ito, kung di ka pa nakasubscribe sa akin channel, please click subscribe at click mo rin yung notification bell para mag updated ka sa mga latest video. At pwede mo rin ako i-follow sa Facebook, Arbin Santos. At sa like ka account, Arbin99. At kung gusto mo rin na magkaroon ng mga activity sheet sa math or sa other subject, pwede ka rin mag sa aking FB page. Search mo lang Teacher Bin sa Facebook. Our lesson for today is about rounding of decimals. So, ang ating pag-aaralan, mga kids, ay about pag-round off ng decimals. Paano ba mag-round off ng decimal? So, yan yung pag-aaralan natin sa video na ito. Tuturo ko sa inyo yung mga steps para malaman nyo at masagutan niyo yung mga activity nyo regarding about rounding decimal. So, madali lang to. But before that, magre-review muna tayo. Mag-review tayo about the place value of decimal. So, iba yung place value ng decimal kaysa sa whole number. So, meron tayo dito example. So, basahin natin muli. So, meron tayong 14 and 456 thousands. Ang place value ng 1 kapag whole number before the decimal point, ito yon yung 14. Yung 4 natin, yung 1s. Yung 1, 4 natin ay 1s. Yung 1 ay tens At yung period, yung n. Or yung decimal point, ang basa dyan ay n. Then, we have 4 tens After nung decimal point, tens na yung susunod. With THS, tens. Ang basa. Ito yung 5, susunod, hundreds. Diba? Then yung 6 i thousands. So, yan yung same uh, review lang natin about the place value of decimals na dapat aware tayo at na naunawaan natin yan kasi may kinalaman yan sa pag-aaralan natin ngayon sa pag-round up ng decimals. Next is, ito na. We have our steps in rounding a decimal number. So, ano ba yung mga step para mag-round off sa decimal number? So, yun yung ating lesson. Okay, meron tayong example dito. I-round off natin to to the nearest tenths. Yan, tenths. Yung upper, the decimal number, tenths daw. So, basahin muna natin. Ang basa dito, three hundred sixty-two Diba? So, yun yung basa natin. Three hundred So, the round of sa nearest tens. Ano yung first step? Para sa ating first step, which, uh, una, deter, uh, determine first the rounding place. So, dapat alam natin kung ano yung i round of natin. So, alin ang tens dito? So, alamin daw kung ano yung i round of natin o yung i-rounding place. So, ang tens natin ay three. So, itong three ang ating i round of. So, identify nyo. Alam muna yung tense. Kaya dapat alam nyo yung place value. Next is, look at the digit to the right of the rounding place. So, right. Papunta doon. Ano yung right niya? Papunta dito, katabi. So, tingnan doon yung digit na nasa katabi niya. 6 ang katabi ng 3, yung tense. Katabi ng tense ay 6. Ito yung katabi ng 3. Next step, we have number 3. Number the digit in the rounding place is the one that will either be rounded up or not, depending on the digit to its right. So, kung makikita nyo, yung test natin ay 3. So, ito yung i-round up natin. It's either hindi or i-round it up. So, paano natin malalaman kung dadap i-round it up natin or not? So, tignan nyo ah. Yan yung titignan nyo. Yung tensa kasi ni Restez ang sabi. For number 4, step, step four, If it's 5 or greater, add 1 to the digit in the rounding place. So, depending on the digit to its right. Kapag do yung nasa right, nakatabi nung i-round up natin, rounded up natin ay 3, ang katabi niya ay 6. Kapag do yan ay 5 or greater. Kapag 5 to, yung katabi nung i-round up uh, pataas, like 5, 6, 7, 8, 9, madadagdagan tong 3. So magiging 4 yan o mag-add ka ng 1. Kapag hindi naman, like 4, pababa. Pababa nung 5. 4, 3, 2, 1. Hindi siya mataas sa 5 or hindi 5. Remain lang. So, hindi natin siya i-rounding up. Di ba? So, hindi natin dadagdagan itong 3. Kapag lang 5 pataas yung katabi nung nearest, tense. Doon lang natin siya dadagdagan. If it's less than 5, yun nga, retain the digit in the rounding place. So, i-retain lang. Hindi natin dadagdagan itong tens kapag daw ito ay 5 pababa. Like 4, 3, 2, 1, or 0. Diba? So, hindi daw madadagdagan ito. Pero ang katabi ng 3, ano nakikita nyo? 6. So, mas mataas siya sa 5. So, ang katabi ng tens natin ay 6, mas mataas sa 5. Ano gagawin? We will add 1. So, mag add tayo ng 1 and we will drop all the digit after the rounding place. So, ito magiging sagot. 4 tenths. Magdadagta tayo ng isa kasi ang katabi niya ay 6. 5 pataas yun. So, i-drop naman daw natin yung all digits after the rounding place. So, yung mga katabi niya, pag na-round it up na, hindi nyo na isusulat. Mawawala na yung 6 and 2. Yung katabi niya, doon lang sa 10. So, 4 tenths ang answer. Yun. Titignan nyo lang lagi yung katabi nung nirarounded up. Kung 5 pataas or 5 pababa. Diba? So, yun. 4 tenths ang ating sagot. Nagdagdag tayo kasi 6 pataas. 6 yung nakatabi niya. Yun. 4 tenths ang basa. Let's try another given. Paano naman kung ganito? Nearest hundreds. Ano ba yung hundreds dito? Basahin muna natin itong given. 91 and 537 thousands. A. Okay. So, ano ang hundreds dito? Number 3. So, number 3 yung ating hundreds. Number 3 ang ating hundreds. Ano katabi ng hundreds? Titingin daw tayo sa right. 7. Kapag 5 or greater, ano gagawin? We will add 1. Pag less than 5, retain. So, ang katabi ng 3, no hundreds, ay 7. Mas mataas sa 5. So, we will add 1. So, the answer is, susulat natin, 91 and 54 hundreds. Yan, 91, 54 hundreds. Hindi na naisusulat yung katabi. We will drop na yon yung susunod after the rounding place. So, hanggang doon lang sa hundreds. Yan, nadagdagan siya yung 3, naging 4. So, yan yung susulat natin. How about nearest thousands? Ayan. Nearest thousands naman. Basahin muna natin. Ano basa dito? 13 and 4 thousands, 625, 10 thousands. Ano yung thousands dyan? Anong number? Number 2. So, number 2 yung thousands. Number 2 yung ating thousands. Ano katabi ng number 2? Titignan daw natin yung sa right pi. Yung ilaw ng dog natin, katabi ng thousands ay 5. So, mataas ba siya sa 5 or 5 siya? Yes. So, mag a tayo sa 2 ng 1. The answer will be 13 and 463 thousands. Nadagdagan siya. Kung pababa, like 4, 3, 2, 1, walang idadagdag. Pero may, mas mataas siya, 5 siya, kaya naging 3. So, ito yung ating sagot. Now, let's try this activity. Round to the indicated place. First given, we have nearest tens. Ayan, meron tayong 256 thousands. So, the answer will be, anong tens natin yung 2? Ano katabi niya? 5. So, the answer will be, 3 tens. So, magdadagdag tayo kasi 5 siya yung katabi niya ng tens. Number two seven and six hundred forty nine thousands. Ang tens six. Katabi niya four. So mas mababa sa five. What will be the answer? Seven and six tens. So seven six tens ang sagot. Next, nearest hundreds naman. For nearest hundreds, one hundred seventy three and fourteen thousands. Hundreds. Anong hundreds? One. So, yung one ng hundreds dyan. Katabi niya ay four. The answer is one. Hundred, seventy-three, and one. Hundreds. Same pa din kasi four yung katabi niya. Hindi mataas sa five or five. Next. One hundred five and three hundred, twenty seven thousands. Our hundreds is 2. Katabi ng two ay 7. Ano magiging answer? 105 and 33 Hundreds. Next, nearest thousands naman. do natin i-round. Oh, next we have 73 and 8,063 ten thousands. Ang thousands ay 6. Ang katabi ng 6 ay 3. Mataas ba siya sa 5 sa or Mababa. Mababa. So the answer is, remain, may remain yun. 73 and 806 thousandths. Number 2. 92 and 7,352 ten thousandths. Our thousands is 5. Katabi ng 5 ay 2. So mas mababa sa 5. So, the answer is 92 and 735 thousands remain pa rin. Okay, tandaan nyo lang yung mga drop off nyo na yung mga number na kasunod nung ni, ni, round off nyo na, place ba, uh, na places no, sa decimal. So, ganun lang kadaling mag-round ng decimal number. And that's all the steps in rounding decimals. So sana natutunan mo sa video na ito kung paano mag-round ng decimal. So madali lang, 'di ba? So tandaan mo lang, dapat alam mo lang talaga yung place value ng mga decimals at titignan mo lang kung ano yung katabi ng in-round off na number or decimal place. So, 'yan lang yung sa ah, sana natutunan mo yung ating lesson for today. At if nagustuhan mo itong video na ito, please click the like button. At kung may tanong ka, huwag ka lang mahiya. Type mo lang sa comment section sa baba at sasagutin ko yan. So maraming salamat. Till next time with Teacher Bean.